Lightning strikes by my window, hits my chest right in the morning, like a warning. Could have slept here for days. I felt your heartbeat. Beef jerky? Yes. Yan yung gamit namin. Nag-stop over lang kami sa Trader Joe's. So, hi guys. Nag-stop over muna kami sa Trader Joe's. Tapos, punta na kami sa Ocean City. Alright, we'll see you there. Hi, Ma. Hi. Fame. That's Fame. And that's Grace. Alright. A few moments later. Mas ang manimuhulong ang uwan. It's raining, guys. It's raining. Can you see it, guys? Can you see the ulan? Can you see the ulan? I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? Happy birthday, Jing. Happy birthday, Grace. Birthday ni Grace. Naprin to sa inani, May. Naprin to inani. Dito muna kami sa Sakura. Sakura ba dito? Oh no. Asian Bistro. Japanese food. Bago pumunta sa hotel namin. Pero malapit na lang kami. Siguro mga 20 minutes. They're hungry. This is what I ordered. Pwede ka na akong gamitan. Kawanindot lang sunset dito. Order ni Fame is California roll. Dirty bananas are my favorite. Ito itong dako nga plate. Round 2. Nabitin sa isa, dalawa na. So si Grace nag-order ng pepper steak. Tapos si Mama nag-order ng kung pao shrimp. Kung pao shrimp. She has iced tea. And Grace ginger ale and Pam ginger ale. And I have water. Masarap yung ano nila. Masarap yung pepper steak at yung kung pao shrimp.
Mura kag mag-type og mura kag mag-send og name ba? Send og name, sure. May crocs. Ay. Dito ka pinadansan. Kung gani. Walay view. So na yun, makita yung Nike. Ano ba yan? Pwede na ka mag-camera girl mo. Oh, itong straight na mo. Iiyan mo nang ipa-straight yun ang buntag. Plansa mo? Pwede na namin yung plansa. Pero yung plansa ko yung suklay. Ah, maganda pala siya, no? Uubra kaya yun sa akin. Kasi yung suwak ko na, kahit anong plansahin ko. Oo, agi na tag-bridge pero mubo ra ni nga bridge. Bubo yung bridge. Mababa yung bridge. Kasi ito, inedit ko to. Welcome downtown Ocean City. Ayun, picture tayo doon. Downtown. Parang ano ba? Murag just now. Murag baka. Baka lang boardwalk eh. Ahan. Ano sa na diha? Boardwalk. Mawatakan na diha. Ano na ba? Nagkaan na tayo. Nagduwa bitaw ta. Nakadaog si Atinini og kuan. Redayo Ocean Front. Ocean 1. Diyan tayo noon? Diyan tayo noon, no? Ay, dito yung CB. CB data. Sakto days mama. Nganoan? Pag ano natin, pagbaba natin. Pagdaan natin, nakita mo yun. Tumuwad siya. Diyan tayo. CB day. Sakto day ka pagbaba natin, no? Hotel diretso. CB day. Sa CB. Kasi naalala ko yung pagbaba natin dyan sa tulay. Diretso. Traders Cove. So, asa man ang kuan ani? Parking. Ano na yung parking diri? Isang bag lang muna kunin mo. Ang ibaba mo yung pang-disinfect. So, ito yung likod ng Marriott Hotel. Guys. Tapos dyan, highway na yan. Sa likod niyang mga tanim-tanim. Room tour. Room tour. Merong ref. Something ako asa na? Nasaan nga tayo? Residence Inn. No. Sink. Tapos andito sa ibabaw ang trash. May mga ano dito pala, wine glass. Tapos may dishwasher. May paglutuan. Microwave. Sa ilalim dyan. Ilalim sa sink.
birthday na.